FM Radyo Pangasinan. Kita DJ E88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning. Alas 8:33 lad kabosan programan PM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Bayan muna bago sarili. Jada Speto Technical Engineer Nexon Dakal, siyempre Kolob Cantabayo dasayan programa. Amigo yo RJ Jimenez at your service always. Dan siyempre sa kapartner tayo dasayan na programa sa Oscar President da Baloy na Binmaloy Oscar Head. Oscar Head na Binmaloy Oscar President at Luyag na Pangasinan. Ang kaparom sa partner ko talagang ka-alerto ni dasarayan na kaplusan si partner Leon Elorde Castro Jr. Partner, good morning. Kumusta lagtan? Maong kala, partner Jay. Yes. Ilan tayo galang sa isang karakala, isang katagyan na po na Maxine Sulamante na po. Kamabila tayo sa Senado, siya ay empleyado ng munisipyo, opisyalis na bayan na Binmalay, ng Senador and Mayor, Pasantos, na maabi kapasalis ka namin. Yes, at monitor ko, sa may agaw na Martes, hanggang po'y loob na sa empleyado, wadtan na si Mayor, hanggang sa manuntumbok, kiranagaw yung gadsaraya na kaplusan partner, at talagang timutok si Mayor, sa agamanundan uran na partner. Partner, hanggang nala po da Simba, ay Sabado, Simba, wadya kami mantutulag-tulag ng Mayor, tana hanggang sama ako na Lunes, Martes, wadya kami diretso so ilulumi ang ganatan, partner. Argi lapod sa nananangan ng Mayor sa Saray, sitwasyon na bawat balik partner Ajay. So, antoy report na MDRRMC, antoy kipapasan ditan na partner Binmalay. Kaya Binmalay partner, na po sa problema, na po